Boses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Martes na pagka-aldaw po sa Tuya Gabos, 9 de Hunyo taon 2026. Sa paghampang niya to kan kaaldawon an mahal na amang Diyos dapat an permi niya tong ipigpaenot sa Gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo tabi ngunyan. Programa ng Tingog Kanbanwaan. Minalaom na sabayan lamang nindo tabi kami. Sagkudman alas 10:30 nin pagkaudto. Sabayan ang paglaom na may diretso pong nag-antabay sa programa. Lalong-lalo na po dyan lamang sa Sentro kan Legazpi. Kumusta ka mo dyan? Mga taga San Roque, Bugtong, Buunot, Renelizan, PNR, Digdiman tabi sa Pigkale, Sabang, Baybay, Victory, Manay Selmang Bahoy, kumusta ka dyan? And kay Madam Yoleke, Manay Yoleke, dyan sa Pawa, long time no see. Asin sa familia, Manay Yoleke. Ano lamang ang pinagsibot-sibutan man dyan sa mga taga Barangay Rizal. Pasiring sa Binanuahan East and West. Ray na aga tabi. And siyempre tabi, good morning man dyan sa mga taga Old Albay District sa Puting Daga, Washington Drive. And yung mga kataraning taman dyan na lugares sa Barangay 16, maray na aga kay Kapitan Jonathan Rodenas tabi and sa Konseho, good morning. Kumusta nga kamo dyan sa Banyo? Barangay Banyo. Kabangan. Daraga, maray na aga, Sir Ato Lim, dyan sa Petron, Tap Gas Gasul. Mabuhay ka mo. Yan sa Daraga. Pati naman yan sa Maxes, the house that fried chicken built sa Gregorian Mall. Sir Popoy na Balmes Palan, maray na agad yan sa Lapu-Lapu sa JRB Battery Shop, Calibration Shop, Tire Shop. Tabi, mabuhay ka mo tabi, Sir Popoy Balmes. And si Madam Tet Aldana Jacob, pati naman po si Madam Joan Monte Castro, Jumbo sa Ravax. Sa tuya yan ng mga paraan tabay, mga sulido po yan. Ravax, ray na aga tabi. Kagawad Bong Logronyo kang 33 Paints. Good morning sa tropa. Nahiling ko si Kagawad Bong ka nakaagi dyan sa Gaisano. Good morning Kagawad Bong. Kumusta ang tropa dyan sa 33 Paints? Katanduanes, maray na aga man po sa Saindo. Kumusta na dyan? Igwa ng sanggunian panlalawigan. Yan ang pangyari niya sa Katanduan. Sa halawig na panahon, gulpi dyan o kaya day naka-experience kan arog ka na init politika. Dakol na nagbabasol dyan. Maray kuta na ngaya siguro. Kung day nagkambyadang administrasyon, dayaday sa nakuta na daa. Yan, nasa sa Indo po yan tabi. Nadara ka mo kang propaganda, nakumbinsir ka mo kan dapat na mga iboto. O di yun, nangyayari dyan tabi, Magiging katabang ta sa pagpresentar kang programa ang News Team, ang Mega Force Patrol. Sa panginginot ni Chief Jimmy Nasalita,
Pading Jim, yaon si kumpadreng Al, kumpadreng Jomar. And siyempre si Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela, si Henry Mata. Maray na agaman tabi dyan sa Gabos na nag-antabay, Tabaco City and First District tabi. Nadadangog kita dyan sa Pagikan 106.9 WGB-FM. Good morning, Sir Dex Velez. And dyan sa Men and Women man kan 106.9 WGB-FM. Tatabes na precisely. Kumusta ka dyan? Sa Master Control, ang kapartarta dyan. Sa Main Control, June Napolis. Ara po sa samuyang broadcast region-wide sa AM Band Traditional Radio. Sa newsroom yaon dyan, Ma'am Sya and Jen, si Nicole, si Jimos. Pinagsusurumadan nindaan ng mga istorya lokal, national, international. Sa supervision kan samuyang news director Mardela. Medyo kan ko na si Papa Mara, no? Paumay-umay nga na kumbaga. Recover ng konti. Sige lang ng sige. And di Mardela. May broadcast man tabi kita DCGB News Online and YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ang minaluwas po kan samuyang broadcast worldwide, netwide. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Kasabay ang mga OJTista from hali sindang Sorsogon na. Sige. From SSU, Sorsogon State University, mga OJTs, si Dexter Amador, tapos si Rolin Patula, yan. Roland Patula, Carmel Hervera and Joven Ingalya o Ingala? Ingalya. Yan, Ingalya, Joven Ingalya, Carmel Hervera, Roland Patula, and Dexter Amador. Welcome sa PBN, ano. Mga taga Sorsogon tabi, yaraon sinda didigunyan. Sinda na nagdudut-dut kan mga ekipahes, kan samuyang technical control, broadcast tabi, AM band, and sa internet. Ako man sa indong servidor sa radyo sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Pio Fernandez, tingog kanbanwaan sa DCGB. Maray na agad yan sa mga taga-Karamuran. Nagluluto daanin pusit si Kesing. Diyos maray na agad tabi sa imo Kising. Kagawad Bong, pwede na papaping City Councilor. Kagawad Bong, kasuhapon, tabi, nagkakonektara na kami sa komunikasyon ni Engineer Ladi Azur. Ni Madam Ladi Azur kang CDRRMO and duman sa exchange of communication niya mo kasuhapon niya ko pwede kang makahuron lamang alas 9. So, nag-signify naman po si Ma'am Ladi na pwede ngaya. Kaya, pinag-apudan ko kasubago mantang nag-i-intro kita sa programa. Dai pa nati-take an sa tuyang call tabi. And ngunyan, nagda-dial giraray kita. Ta importante po ini na makakuha kita ng informasyon diyan sa CDRRMO. Kaipuhan tang makatabang po sa sosyudad. Ngunyan baga kung kita uso ngunyan viral ang ining linog, buda ining tsunami. One more call tabi, pero dai po kita pinag-simbag dahil take ang call. So we presume na iyo po yan. Igwanin mas importante po tabi na pinag-asikaso sa tuya pong City Disaster Reduction Management Officer, Risk Reduction Management Officer, si Ma'am Ladi na Asur. Yan, halatong ko na lang na maputol tabi ning pagriring
kan telepono ni Ma'am Ladi. Okay, dain na po. Di sorry po tabi. Ikot taanan sa tuyang primerong tema ngunyan, mapag uro-istoryahan ta. Gura no ka preparado tabi. Duang bagay, gura no ka preparado po ang komunidad. Asin gura no ka preparado ang gobyerno sa paagikan CDRRMC. May relasyon po kung tamaan kita dahil tamang pinaghagad nin destructive earthquake magnitude 7 paitaas. Yan, duang bagay iyan, preparado sa gobyerno pero sa komunidad bako preparado. Igo kitang mga video baga paanong nagkakahiriling niya to, madalion na ngunyan andalagan kan informasyon. So ito bagang magnitude 7.8 duman sa Sarangani, sa Jensan. Gulpi kitang mga nagkahiriling. Inda ko sa natabi kung pag-abot man agad kan oras, nasusunod iyan na duck, cover, and hold. Bako, and i-apply ta sa setting tadigdi, duman sa kunyan, sa nangyaring linog man sa sa Santo Domingo, inda ko sana kung nasusunod pa yan na duck, cover, and hold tabi. Sandali mo na, si Engineer Mer Ligaspi, nasa linya, nag-upload Engineer Mer, Diyos marhay na aga tabi. Pero maray na mag-share sa imo sa para dangog kang DCTV. Opo, lamang tabi ang maikukontributa sa mga paraan tabay. Go ahead po. Actually, kasi banggi, nag-oron-oron kami kang chairman kang Association of Structural Engineers of the Philippines, Bicol chapter. Oo. We are extending our professional services, especially sa DepEd, sa mga eskwelahan, pampa-private o mapa-public. Kung gusto nila pong ipa-evaluate ang mga structure nila due to the napaaging linog, especially sa first and sa second and portion ng third district, we can reach out us or pwede po silang sumulat sa amin para ma-extend namin yung services namin sa kanila. Ay, that's a good gesture. Yung grupo nindo kan kunya structural engineers kan Bicol? Association of Structural Engineer Region 5 subcommittee. Iyan, oho. Kamuan kamuan iggoning sufficienting kaaraman sa pag-assess kan structural integrity kan mga ining edipisyos? Actually, Sir Pio, before pa, nagpatawag na yan po si Ma'am Ladi. And dahil lang po na materialize, so inot pa last year ata ito o ngunya na taon before. So, pwede po ninda i-reactivate ito gilayon na commitment arrangement ninda sa Muya. Magsurat lang po sila. Iyo po. Mga pera kamo tabi yan na kuan na iyaon diyan kumbaga standing force digdi sa Albay sa Ligaspi na miyembro kan asosasyon na ayan tabi. Actually po sa digdi sa Ligaspi po mga more or less na sa siyam po kami. Buong Bicol na po, buong Bicol. Buong Bicol nasa siyam lang kamo tabi Opo. Ay, Active. Active. O di talagang kuan ini Sir Engineer Mer, it's a very rare opportunity. Ano po yan na servisyong pig-offer nila? Anong sistema? Anong responsibilidad kan ma-invite sa Indotabi? Actually, kasi before nung nag-meeting kami dyan kay Ma'am Ladi na Asor, ang sabi ninda, nag-aagad man sila sa Muya talaga ng tabang kasi sa kadakulan kang mga building kang LGU Ligaspi, then the DepEd, tapos yung mga eskwelahan pa kang LGU, mga community colleges, baka di ninda tulos magibo because of lack of technical person. Iyo, oho.
Ano ang Kunya. responsibilidad po kan maimbitar sa Indo? Is it for a fee o pro bono or what tabi? Gawa lang po silang sulat tapos pro bono po yan without fee. Ay, very good. Ano? So that's a good gesture. Uyugon mo an so expertise nindo makuko ang libre kan sisay man na LGU within Legazpi and Albay tabi, Engineer Mer. Po, within Albay Oh. province sinda po magtabang sa Moya, maski even sa Masbate po, even Catanduanes. Iyo. Sorsogon. Oho. Iyan tabi takutan na kung naonra kita ko niya ni Engineer Ladi Asur. May ihapot ko taan ako duman engineer pero siguro baka pwede mong masimbagban being a structural engineer eksperto ka mo dyan. Ihapot ko taan na ki Engineer Ladi kung available siya at least digdi sa Legazpi kung anong rekomendasyon kung pwede ba na daing una mag-eskwela sagkod na dai sertifikado nindo na mga eksperto na safe and eskwelahan and other public places tabing okuparon. Ano ang sa Indo kaya na kunya na thoughts tabi? Actually po, kasi po sa ganyan po na proseso, halimbawa po ang building official kang lugar, kang LGU or syudad, makandaktin dang investigation, if kaipuhan ki thorough investigation, ma-hire po sindang another party to validate. Now, only the building official can issue the status of the building if pwede po siyang i-occupy o daina. Iyan. In which case, halimbawa sa Legazpi, although dai man baga di dinagulpi kan lino gano sa Legazpi, pero makusog-kusog man, ano ang controlling factor? Would it be the city engineer tabi? Actually po talaga sa city engineering po yan, sa mga building official, sa municipal engineer. Sinda po talaga po kaya ang nag-i-issue, lalo na yung mga building official, sila po nag-i-issue as to the integrity ng building, kung pwedeng i-occupy o hindi, supported with the investigations, the report, okay, coming from the professional, kung talagang i-vacate or pwede pang gamiton. Now, in which case tabi, Engineer Mer, mantang dai patapos ang pag-assess kan structural integrity, would it be wise na palaugan na ang mga eskwelahan na iyan, maski ba kung na masyado bagang makusugso na mati na linog digdi sa Legazpi? Actually po, pwede na, depende po yan sa damage po ng building. Kasi po sa amin, meron kaming tinatawag na RVI, which is the Rapid Visual Inspection. Sa Rapid Visual Inspection, if kinaklasify po namin, depende sa damage ng building. If low, moderate, and severe. Low damage, base sa rapid visual inspection, so outright they can use the building. If moderate to severe, baka kay puwan na po yan kay thorough investigation or the forensic investigation. Pero pag low damages, pwede po o-occupy yun ang building. Depende man po gilayon yan sa building official. Aha, which is the controlling authority, yung building official, city or municipal engineer. Ano po? Opo. O yung nga niya so gusto taman na makakang kutaan na ki-engineer Ladi, baka lamang yung tropa makuha dyan si engineer Ladi kung dai man masyadong business engineer, Importante yan tabi. For the peace of mind baga engineer, Mer, tabi kan mga nag-okupar bako? Opo. Oo. Actually, lalong-lalo na po sa mga highly populated na facility. Iyo. Back duman sa indong grupo, yung asosasyon nindo kan mga professional structural engineers nag-assess kan. Pirang aldaw ang kinakaipuhan nindo tabi na konsumohon or is it on a case to case basis tabi bago kamo ma-certify man na ini igwa pa ning sarig pwede pang okuparon tabi?
Actually po, mga 2 to 3 days, kaya na po yan ma-determine. Mhm. Pero kung bako man masyado, kung pigapod mig low, ang low lang ang damage niya or mild lang po, right away, pwede po kayo mag-determine. Pwede po kami mag-issue certificate ng structural stability ng building. Iyo tabi. Not unless at talagang physicalmente hiling naman na nagraya-iya na, nagkiwal-kiwal na. Opo. Oh, so yung masanatabi, Engineer Mer, so paano ka mo makokontak? Halimbawa may nagdadangog niyan tabi. Yan po, may Facebook pages po kami. May Facebook page po ay yung ASEP, ASEP RSC5. Yan. Alpha Sierra Echo Papa Papa Romeo Sierra Echo RSC Romeo Sierra Charlie 5. Yan. Okay, tabi. Duman lang baka kung igwa pang mga private entities baga tabi we just keep on talking on public places, pero may importante pa yung mga private entities yan, kamo naman sigurong bahala naman na maghurong duma sa pribado tabi I-request dyan sa Muyangon yan. So sa dyan na is hospital sa Legazpi. After pagduman mi sa Sorsogon, sinda naman ang dumanon mi before kami magduman sa Davao sa Jensan. Madumang kamo sa Jensan sa grupo? Opo, kasi po grupo po may bibigapon po kaming structural evaluator tsaka structural investigator. Diit sana pati kamukaan. Yugod mo siyam sana kamo digdi sa entire Bicol? Ayun po, sa Bilog na Bicol, kami lang ang active, pero sa iba naman na rayon, ikaw man pong ibang membro. Iyo tabi. O di sige. Magayunon iyan tabi na move nindo, engineer. Igaw man kamo mga espesyal na ekipaheng pigdadara tabi pag nag-inspection kamo o visual lang tabi? Ikaw man po kaming pigadara na mga medyo kung sa may ilang kabaga bago maglaog ka sa clinic, ilingong ka dito, papatalikudong ka, lalagan kang stethoscope. Yan. May stethoscope man kamo sa simento? Yes po, nailing mi ang irarom, kung pirang bakal, kung tama spacing. Oho, yun. Kung sa tulak, endoscopy. Yan. Ikaw man po kami, scanner na maski yung nabuhusan mo ng poste, biga, slab, pag in-scan mi po yan, mailing mi kung anong size kang bakal ang ginamit mo, kung anong spacing, pati sa klasikang halok na ginamit mo. Ayun. Very good. Tabi. So, importanteng maray iyan. O di, kunigo kapatabing pangapudan, Engineer Mer, go ahead tabi. Actually, ang pangapudan bilang through the ASEP, tabang po ng ASEP na parumdum bilang po sa mga residente po na maging vigilant po at maging mapagmasid po sa mga pagrugaring nyo, sa mga structure nyo or sa mga investment nyo. Yan, naputol na si Engineer Mer. Ako pong ma-redial Engineer Mer tabi Yan, tanganing ayan, naputol na sa concluding statement naman si Engineer Mer. Go ahead tabi, Engineer. Yes, sir. Po. Yun lang naman po, maging mapagmasid lang po kung may nahiling po kamong cracks. Ngunyan kung wala pong available na technical person para mag-evaluate ng mga cracks sa wall nyo, you just simply make it a graph or a map. Markahan nyo lang po ng pentel pen tapos permahan nyo. Pag naghiwalay po yung sulat ng pentel pen, ibig sabihin may movement yung wall nyo. Then call for an attention of an engineer. Ayun. Iyan pala pag may nahiling na crack. O pwede man gayon siguro pintura na puti or kapag nahiling na nagdistansyahan suduwa, sige dakula kang crack. Gusto sabihin may movement po, then try to call now for a concerned people to validate that. Ayun, opo. O sige, salamat din maray tabi, Engineer Mer, sa wisdom na ipigtao mo tabi. Sige po, thank you rin po. Good morning. Sige. Good morning. Mabuhay po kamo diyan sa indong grupo tabi, Engineer Mer Legazpi. Yan po tabi na dahil lang magsawa, masabi, rayo man nga itong kunya, narayo man itong Jensan, narayo man itong
saranggan tag para urotro kayan iyo po kundi no aring kita hiro kung yaon na tabi yan ininganing duck cover and hold sa tuya yan nakota na ihapot man kay Engineer Ladi hilingon ko baka may kuan dai pa po ning kuan dai pa talagang dai gayud available si Engineer Ladi na Azure so araw kay ni apudan talugod ta igwa pa kita nagakahiril na video so duman sa sa Mindanao nag-igwa na ning tsunami warning nag-ubas na sudagat so mga tao naghiriling nagbibideo pa yun tabi Papa Charlie ay si Sir Cedric Daep Sir Cedric maray na aga tabi digdi sa Pilipinas maray na banggi dyan sa US tabi Maray na bang liman tayo digdi sa lugar ko. haing ka na naman na lalaki ka tamili naglinog dahil ka na naman digdi Kaya na ko dyan kang paglinog. Kaya luminulag ako, naglinog ki 5.4 sa ligas sa Albay. Lawinan to aga. Saing ka mo niya na estado tabi dyan sa US of A? Sa Illinois. Illinois, okay, sige. Sir Cedric, primero, opo, thanks for taking our call. Nag-upload na ako sa imo ta so mga authorities din na sa tuya man na mga barkada nakakahuron they are not taking our calls ta siguro igwaning mga importante pang kunyan mga pinag-asikaso. So ika man being saro sa professional and dating apse mo igwaning kadunungan authority katabi may mga gusto lang kitang ipaabot sa publiko. Duman sa kunyan sa sarangani baga sa Jensan. So initial na bareta kasuhapon di naglinog trickles of information na nagruluwas may nagkagaraba ngunyan ang gadan sige na lang naglangkaw bigla kasubagong alas 5 nasa 20 pa sana pagtukaw ng alas 9 30 na madalion sa paglangkaw now ang saro duman sa nahiling ko baka kung arugon pa digdi sa to igoning mga nagvi-video na sudagat naghuhubas na tapos nagbibiltada na sige pa ang biridyo manungod sa tsunami. Sir Cedric madangog tabi kami ano ang characteristics paano ang tsunami nangyayari i-refresh tagiraray tabakan iba nagpipicture out na sarong dakulaon na ukol iyan na sararuan sana ano ang tsunami anong characteristics madangog tabi kami Sir Cedric. Ang simbag ko dyan Pio araw ka na nangyari kang 5.4 na linog dyan sa Santo Domingo. Kayaon pa ako dyan. Dakol sa ko yan nagme-message. Tanag ko kong advice. Kami nga nagruluwas. Takot nga kami sa tsunami. Sabi ko sa nang lugar nindo nga dili sa araw kaning lugar nga dili sa Legazpi. Araw nga kaning lugar dili sa Bacacay sa ano. Sabi ko, dahil nahiling ko na niya akong epicenter na yaon niya sa may Alimsog. Gusto sabihin, bako man offshore, bako sa dagat. Nata niya ako madulag ka mo dyan. Dahil yan magkakaibang tsunami. Nasa ground ang epicenter. Kaya magbalik na niya ako kamo sa arong. Arong ka sa simbag ko sa enda. Bako man sa dagat, gusto sabihin, dahil magkakaibang tsunami. Tapos second, so, na-experience ako takang paglinog dyan. Pagtindog ako, tapigtas ko kung ano kakusog. Makusugon talaga. Pero nakatindog pa ako. Ngunyan, sabi ko, nearly destructive yan. Opinion ko sa niya ako yan. Pero kung nakatindog niya ako kamo, ngaya ayo nakatindog man kami, dahil man kami natumba. Gusto sabihin niya ako, pero may naghurulog niya ako sa nung bagay ngaya ayo. Niya ako, sa intensity 5.4, pwede maghurulog niya ako ang bagay. Pero bako yan grabe ka destructive, nearly destructive. Although niya ako, may mga situation na pwede man na maka-istorbo na sa endo iyan, pwede may casualty. Depende sa lugar kung ano ang physical characteristics kang sa imong lugar. Kaya pag-abot yan sa tsunami, ang pighilingan mo ito kan ako nagle-lecture pa kaayan. Kan ako pa sa apse mo. Ang pigturo kayan kan Feebox na pig-adapt ko man panahon pa ni Secretary Solidum. Dapat ang epicenter sa dagat. Okay. Tapos sa dagat yan. Tapos, ang ikaw daw observation, ng anong epicenter sa dagat, mahiling mo, nag-atras ang tubig na makaskason. Kung banggin, nakadangog ka kay roaring sound,
Pascal, madadangog mo ang sound kan tubig na nag-atras, and then dapat intensity 6 or higher. Ang gusto sabihin, dahil silang seismograph, gusto sabihin, pag naglinog na nagtindog ka, natutumba ka, dahil ka nakakatindog, iyon na yan ang gauge mo. Talagang 6 or higher ang intensity sa lugar. Iyan Yun. ang mga signs na i-anticipate mo na ang tsunami na pwedeng lumaog kung yaong kasaaran sa dagat. Okay. Magayon so sa imong impormasyon, Sir Cedric. Primero pa lang, pag ang epicenter o kaya sumata sa sentro kan linog sa daga, bakong sa dagat. Pag ang sentro kang linog sa daga, dahil makrear yan ng tsunami. Dahil iyan, except kung nasa gilid ka man kang dagat na igwang dakulao na bulod na nagkaigwang landslide, itong landslide pwede man mag-cause ka tsunami na bako hali sa ground shaking. Okay. Pero pag ang mata, sentro kan, ginikanan kang linog sa dagat, lalo na kung destructive itong so, daig ka na nakatindog, naglilinog, daig ka na nakatindog, natutumba ka na, destructive, siyerto siguro may tsunami. I-expect yan, lalong-lalo na kung uminatras ang tubig na makaskason. Yan, oho. Magayon, Sir Cedric, very common, maliwanag ano. Dumapano, sa mga video nang nagluluwas ko niyan, hali duman sa Mindanao, so mga tao, naghihiriling pa, igwa pang nagsakdo ng tubig dagat, kan itong suho, naghuhubas na so dagat, taon-taon, nagbibiltada na tabi, Sir Cedric, so tubig. Iyan na pagbultada, pirang serye iyan na pagbultada kan tubig, pagkatapos na maghubas. Depende sa distance yan kang epicenter ka. Ang range ka yan, igwa ki tsunami na nagbalik within 5 minutes. Igwa man ki nagbalik yan within 15 minutes, iyo ang interval. Igwa man ki within 5 minutes naglaog or 15 minutes, pero ang interval 30 minutes. Bako man araw kang ukol kang storm surge na talagang surunodan. Medyo may alawig na interval iyan. Pero nga na dyan ka ito, ang pigpaliwanag ko dyan ka ito sa Legazpi. Kung halimbawa niya, kung may makusugon kitang tsunami, halimbawa nga sa Pacific Ocean, dahil yaon dyan sa Philippine Trench naghali ang linog, makanya ko within 30 minutes maglaog sa tuya. Kung ang primerong laog ka yan, mga 1 meter, ang ikadawang laog niya ko, kaya pwede na umabot yan sa 3 to 5 meters kung makusugon. Tapos niya kung ikatulong wave na malog sa to, pwede niya kung 5 to 7 meters. Depende yan sa kusog kang linog na nangyari. So araw kayan ang situation ka yan. Kaya nga na kayo baga piyo kan yaon pa ako dyan na nag-advise ako sa tsunami kung halimbawa ang drill na pagpagibo mo dyan kayo sa Legazpi, dapat within 30 minutes yaon sinda sa Washington Drive. So mga sa dyan kayo sa Legazpi Port na elementary school, pagpadrill mo yan, dapat within 30 minutes yaon sa Washington Drive, pero within 5 minutes dapat yaw na dyan sa may traffic light kang Tahoe Road. Okay. Now balikan ta ito muna so sa tsunami, di pag recede kan tubig paghubas na bako man panahon ng tagunas, mabultada iyan primerong salbo, ikaduang salbo, bakong sararoan na dakulaon. Bako, papalang kaw. Iyon, okay. Dispes, di halimbawa nakalaog na gabos kung pirang beses ito naglaog sumpay na palaog sa daga, mabulta din naman yan padagat tabi. Makusog na naman ang rusdus kan pabalik sa dagat kan tubig. Ay, makusugon. Iyo yan ang maguyod kan mga properties. Lalo na sa mga ikadwa, ikatulo, kung may kasabay na bagang mga rampa, sa mga vegetations or itong mga nagkaurulag ng parte. Ang pagbultada kan, makusugon yan pagkatapos magabatan ang bultada. Nako, iyo ang pinaka-destructive na, Sir Cedric? Ang pagtama tapos pagbultada, pareho destructive. Nako. Taso pagtama, igwanin magkakaturumba, palaog sa tubig. Halimbawa, naglaog na, sige nang laog, 2-3 beses nagralaog. So pag rusdus ka, may mga darana yan na kung ano-anong bagay, iyon ito sumakakabagabat pa. Mas makakapagabat ito. Taang dagat na yan, pag may mga daraka ng debris, magiging buoyant na yan. Gusto na sabihin, mas lataw ka na dyan. Nako. Oh, so,
Now, sa pag-arog pa lang ka na, no, bakong biriglaan na saro, kundi pa diit-diit. Now, may sabi kang kung banggi day nahiling ang dagat, may pinagsabi kang gari na madadangog na ragubuhob. Ano yan, tabe? Garo rago, ano yan, garo ragomnob, garo hagu, ano yan, ang Bicol ka yan. Hagubuhob, ragubnob. Garo ragomnob na garo papaarayo pasiring sa lawod. Oh. Dangog mong makusog. Iyon na yan sa tubig na nag-atras, may sound yan. Iyon ang madadangog mo. Yan, nako. So, arog pa lang ka na nagkakahiril na kaya paano ko niya sa video sa cellphone, uto pa, so mga yaon duman sa sarangani, nagduduman pa sa dagat, luway-luway, nagbibiridyo, nag-standby. Gusto sabihin, saro yan sa causal factors of disaster, meaning lack of information and awareness. Yung nga ni ko tanan so ihapot ko, Sir Cedric, gura ano ka preparado kita sa komunidad, and gura ano ka preparado man sa gobyerno. Uta, bad ararogon itong nagbiridyong ito tsunami. So, Dipisel ko na yan. Dipisel ko na yan. Simba ko na dahil ako sa nasa pwesto. ayun. Dahil akong accountability sa pagsimbag ko. Iya katanangan ni Sir Cedric. And kasubag ko nakahurong Pero kuman. Opo. Ito, sa experience ko dyan, pinatraining may po sa coastal population dyan. Pero kan mag-tsunami scare, kang December 5 ka to December 6 2006, nagkakatarakot manggiraray. Gusto nang sabihin, na-apply so challenges sa to yan, na short-term thinker, na maski tinaban mo na awareness, seminar mo na, makaskason makalingaw. yung nga niya sa punto ko padigdi, duman sa ihapot ako tanan na gura ano ka preparado ang komunidad. Ta kung preparado, dahil matatakot, he will act or she will act accordingly, susog sa protocol, mababawasan ang diskwedo. Bako. Duwang bagay yan, Pio. Duwang bagay. Ang saro, pwede ko masabi na preparado ang komunidad kung unsigned ang location, nasa safe na lugar. Iyan, preparado iyan. Pero kung bako sa safe na lugar, ang gustong sabihin, ang preparasyon nila, pwedeng masimbagyan sa pagi kung gurano nakakahalang ka ang sa imong awareness tapos training na na-practice mo na, kung magkagwa ka araw ka ng tsunami, makakaduman ka sa lugar na safe ka, sa laog kang minutos na talagang di ka pa maaabot kang impact kang wave. Yan, within the safe time frame. Yan. Araw ka na Opo. sa nagaro ang simbag ko. Pero kung matawa ako kay scale 1 to 10 or kung ano sa community, madipisil lang tabi ako ngunyan, Pio. Taday na ako sa authority, taday na ako sa pwesto. Ang kunyan, ang pagdulag sa tsunami, sa taas kan building o mahanap ka ning halangkaw na lugar na bulod o halangkaw na elevasyon? Ang pinaka-safe, Pio, ining halangkaw na lugar, bako sa building. Pero kung halangkaw man ang building na talagang safe man iya, na talagang dahil makaya, pwede man. Kaya lang, so, experience siya tabaga duman sa Phuket, duman sa Bangkok, sa kanangyari, so linog duman sa may partikan Bangkok, sa may, ano nga na ito, sa specific na lugar dyan. Thailand, sa Kung mga Thailand. darakulang building, na kantinamaan kang wave, nagkararaot dahil kung ikukumparar mo ang gabat kang building sa puwersa kan gabat kang puwersa tapos gabat kang kang tubig na matama, mas magabat sa tubig. Tawan taki halimbawa, Pio. Ang sarong balde sa nanganing tubig, magabaton bitbiton. O gibuhon mo duwang balde, mas magabat bitbiton. Nga sumatama sa imong wave, dakula pa sa building mo. Marampahog ang building. Raot talaga. Kaya kan sa pinahiling ko dyan na picture na hali sa Facebook, sa pigagamit ni sa lecture, sarong isla duman sa Thailand, kang pinahiling kan dahil pang tsunami, birilog pa sa mga building. Kang pagkatapos ng tsunami, sa picture na kinuaduman, dahin ang building. Garo binumba. Garang sabi mo nga ni, kung mabalik ka, after 30 minutes, mabalik ka sa lugar mo, na tinaman kang tsunami. Sabi ko, useless. Ano pa man ang babalikan mo? Isus, Mario Jose, ano? So, Siguro, dyan sa Tuya, ikaw pa man kimatada. Dahil ko sabi kung arin ang safe, arin ang bako. Basta, bakong ang priority dapat na dumanan, halangkaw na elevasyon ng lugar, daga, bakong sa building, ano? Now, kami dyan sa lugar, sa may Washington Drive, 9 meters na kami, safe na kami. Ayan na,
yan na UST hospital dyan, safe na yan din, naabuton. Mhm. Ang Washington Drive mismo, 10 meters na yan. Ayun, okay. So, iyo masana Sir Cedric, and we're missing those information tabi, and paurutro mi kay ini na pinagkukanta. Tama ito sa pigasabi mo na kung halimbawa matesting, kung nalingawan na so protocol, nagre-react por dahil sa takot, bako por dahil sa paghanda, asin pagkasabot. Oh. Iyo, pag ako nga pag pigahapot, nagsisimbag man ako sa ENDA kung may interview ko ano, pero sabi ko, nagsisimbag ako sa ENDA in my capacity as professional, as may experience ako, tapos may education ako sa seismology, nag-aaral ako, pero niya ako, bako nasa authority, bilang professional na tao, yun na niya ako. And then, ang pagsisimbag ko niya ako sa ENDA, opinion na sana yan. Tadi na akong authority na magpaliwanag kayo sa ENDA. So, opinion ko yan. It's up to you to take it or not. Depende kung i-adapt nilo, kung nasabutan nilo convencido or dae, sabi ko nasa sa endo yan. Bako na ako ta. Pagabot sa transparency and accountability, garo sa ngunyan, in a professional way na lang ako tabi piyo. We understand much tabi, and thank you so much sa oras as in wisdom, and pagbalik mo, diyan ikumusta mo sa nako ki Presidente Donald Trump tabi sa Estados Unidos. Sir Cedric. O tataga, pasaran ko naman sa White House. Hindi piyo ngunyan, ano na, alas 8:42, pero maliwanag pa, dahil pa na, bako pa completely talaga, nag-sunset na siya. Maski alas 8 na diyan pasado ning Banggi. Malas 9 na, 8:42 na digdi. Yan sa Illinois. Sige tabi. Sige, salamat din maray Sir Cedric, and ingat po kamo diyan. Salamat man tabi. Thank you so much mga tugang si Dr. Cedric Daep na kaulay ta live hali duman po sa US of A. So yan, hinaputan na si Dr. Cedric ta day na kita kumbaga the authorities day kita natitake ang call, kaya yun na ito tabi. Anong advice mo tabi, June? Okay, time check ta tapos hahabulan na buhaya. Oras Pilipinas, alas 9:43. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much and welcome back Papa Charlie Aike sa tuyang pag-irimaduman sa Manila sa Congress IBC 13. Yun talaga naman Papa Charlie Dugong PBN. Diretso kita kan mga istorya hali dyan sa luwas. DZGB On The Spot Report. Si Karen nasa linya. Karen, good morning. Go ahead na Karen.
Tabi Sarpio, actually kay Banan Pinangunyan, si Engineer Milady Asur, ang pamayukan Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office. Kaaputon ka daw Sarpio itong konsensya kung gula no kahandaan siyudad kan Legazpi sa oras kan paglinog atin sa mga request kan mga barangay para sa earthquake drill. Engineer Milady, si Sarpio po, sa dingalan. Good morning po, Sarpio. Yes, Ma'am Ladi, Engineer, good morning and thank you so much po sa oras Tabi. Ano po, Ma'am Ladi, arog kay ni Tabi, nare-refresh naman kita kay ning mga sa disaster niya to, Tabi. Primero po, sa lado kan komunidad, gura ano po kapreparado ang Legazpi, dahil taman pigahagad na magkaigoning linog na destructive and insofar as tsunami also is concerned, gura ano po ka preparado ang community, Tabi? Go ahead po. Okay po. Sa regular pa pong mga program, pagtututukan ka po ang disaster prevention. So, then pa po pigdigibo ang mga regular drills as requested by the community. Sari-sari po yan, iguang barangay, iguang school, iguang institution, commercial establishments, in mga malls po. Pigdigibo tayo regularly every month po as the need arises. And sometimes kami man po ang nagtutuyo na magpa-drill sa sarong establishmento. That is on top of the quarterly drills that we conduct every year. So igwaman po kita, in terms of preparedness, igwaman po kita naka-install na mga community tsunami alerting siren. Huwag po kitang kinses. Ang host po kailan, urban barangay, urban coastal barangay ng city. Diyan po yan ang high population, high density area. Dito po sa urban area. So later na lang po aabuton sa mga rural. Dahil ang rural coastal areas po, diit man sana po ang karong na nakatugdok sa may dagat. Kadaklan po sa inner areas po sa kang barangay. So nagtututok po kita digdi sa urban. Kasi ini po ang dakulaon na potential inundation area for tsunami kung sakaling mangyari po ini. So ang generator po kang earthquake that can produce tsunami is that of an earthquake with magnitude 8 occurring at the Philippine Trench. Yan po ang worst case scenario kang Cebu for Albay, the whole of Albay and its neighboring provinces. Ma'am Ladi, Engineer, with you as the CDRRMO, Tabi, itong pinaglalatag nindong yan and in effect na pigagamit nindong sistema, trainings, gabos-gabos, are you confident enough na taman pigahagad pun igkaso, medyo ba ang casualty, may maglinog itang destructive o magkaigoning tsunami? Yes po. So actually yan po yung objective in terms of earthquake. Mabawasan ang potential na magiging casualty. Hindi kasi tayo pwedeng makapagsabi na zero casualty tayo dyan. Especially pag tsunami ang pinagbuburunan, that is a huge event na pagkataramtang maski anong preparedness ang gigibuhon, hindi kita assured na walang casualty. Just look at Japan. Kumbaga just look at Japan, the master and expert of earthquakes and tsunami. Pero yun po, ang pigigibo so lahat ng makakaya ng syudad, depending on its local capacity in terms of manpower, resources, and interoperability ng mga stakeholders po sa city. So yun kaya nga po, para sa akin po, the drill is the key to safety. Conducting correct regular drills para po daing nalilingawan sang tao. So up to a certain point po baga na, may diit na ground shaking, automatic kitang nagdadak cover and hold even without thinking. Yung impulse na kang body, yan po yung intact, yung muscle memory. Yes, muscle memory And yes, are you confident enough na po, Ma'am Ladi, Engineer Tabi, na the community will react because of sufficient knowledge and will not react because of fear?
Hindi ko pa po yan masasabing 100% sa ngayon. Opo. Pero yes po, I just like to be honest. Kasi pag nag-a-assess po kita, dapat maging honesto baga kita sa assessment. Yes Kaning po. makapag-come up kita tama kasi focus, dedicated na solusyon. Mhm. So, kasi kung magde-deny po kita ka iyan, mas maproblema po ito. Kung Iyo po. i-deny ta na hindi pa po may kakulangan pa po tayo. May kakulangan pa po tayo pero we are doing our best within the limits of our resources. Oho. Ma'am Ladi, sa cellphone baga ngunya nahihiling ta na may mga naga-video itong nag-recede so dagat naghubas nagbibiridyo pa duman baka ararugon tabi ini in terms of tsunami sa Legazpi. What would be your advice tabi? Oho. Bako po araw sa iyan ang response Mhm. di ba sabi baga ano yun, shaking, tapos merong roaring dahil baga sa panog kang approaching train, nag-shake so daga. Kung nasa may coastal areas ka, you should leave that area and go upslope. Go upslope. Bakong so, take ka muna si picture, ma-video pa. You are putting your lives at risk. Nahiling ko man po ito, Sir Pio, medyo namundo ako. Yes. Kasi hindi po ganun ang dapat na disposisyon. If you consider mo ang buhay mo, which is only one, inuulit kong sinasabi, hindi tayo mga pusa with 9 lives. We only have but one life. Kahalagahan natin ito. Save yourself. Precisely kaya dapat kaya kani po inapudan mi ka Ma'am Ladi ta anako baka arugon itong mga pigigiribo naman sa nahihiling ta sa video. Opo. Itataram ko na po ngunyan sa mga nagdadangog ngunyan kung nahiling po ninyo itong video ito sala po ito na disposition. Okay. Aram mong naglinog yaon ka sa coastal area. Nahiling mong nag-recede sa dagat, nag-attract sa dagat. It's a sign na magkakaigwak ng tsunami. Pumalik ka na duman sa lugar na ito. As fast as you can, dumalagan ka upslope sa natataas na lugar. That's the only thing to do po. Ma'am Ladi, engineer, may naunang bitang kasubago itong ma-inundate na lugar insofar as itong tsunami is concerned. Maki-specify sa Legazpi ang nasa prentera kan tsunami tabing mga lugares? Diyan man po ako po cautious po ako nagtataramdam kasi ang iba po nagsasabi na nananakot kita. Pero duman po, base po sa worst case scenario for tsunami, nag-simulate po sa Cebu with an earthquake magnitude 8 occurring along the Philippine Trench. It will generate more than 3 meters height of tsunami along the shorelines of Legazpi. So ang magiging inundation areas po kaini sa urban area it can reach up to the Washington Drive. Of course, in varying depth. Habang naglalaog po inland, nagbababa naman po ang rarong kaini. But I cannot say na nagdi-diminish ang acceleration ng wave. The wave acceleration may remain the same, although yung depth of inundation ay nagbababaw. It gets shallower kasi po yung considering the slope of the urban port. Iba ko po ining makangalas dahil sa history po baga sa Legazpi City, ang Legazpi Port District which is our commercial business district, dati siyang below sea level. Nung dumunta po, na utong pylon po baga, iyan ang shoreline dati ng Legazpi City. So pylon po baga sa Ayala. Yes po. Yan po ang dating shoreline ng Legazpi. And then, naging Cebu River na siya. Yung Quezon Avenue is the entirety of the Cebu River. Quezon Avenue na ngunyan. Nagkahiriling niyo po ining mga old map ng city planning and development office ng city. Opo. Ma'am Ladi tabi, engineer, araw kayo, itong sukunyan, itong pag-abot kan tubig, iba-iba siyempre ang height na kaanta, may halangkaw ng portion, may hababa. Now, duman naman sa kwantabi, sa mga structures,
is there any initial report na tabi sa indong ipinagsumitir ang city engineering sa integrity kan sa tuyang mga public buildings tabi, city hall, mga eskwelahan tabi, if ever? Igwa ng report sa indo? They have been conducting the infrastructure audit. Yan po ang term nito yan. Infrastructure audit. Since Saturday, pero sa ngunyan po, wala pa po kami na-receive na report. But then again, they have cleared sa mga statements nila, igwa ng mga buildings po na na-clear, especially yung mga old buildings sa City Hall at saka iba pang city government properties. Pinawan po kaya si priority ni Mayor Hisham po yung mga nagre-request ng mga commercial building, school building. Tadiin mo po, nagagad po nga ni kaming tabang sa DepEd man, yung team nila of engineers, na mag-assess naman sa mga school building under their jurisdiction. Magkarabangan na with the audit teams of the city government. Kasi po di po kakayanan sa kadakulan ng mga buildings. Pero I think they are still continuing to do so para po magpa-one clearance ang mga buildings. Especially yung mga may second floor, third floor. Iyo tabi. So kasubago nakahurong ko man Ma'am Engineer Ladi tabi si Engineer Merly Gaspi, and so sa indang grupo yung mga structural engineers is offering their services for free, pro bono. Makasurat sa nada sa ida tabi. Yes po. Actually sir, in pong infrastructure audit, meron na kaming initial talks with DO. Yan sila yung sumag-agong na engineers Ligaspi. Sila po yung leader doon sa ano. Actually, itatak nito ang DU, kasi po ang engineering students, kung sakaling mga ipopidasulo natin po for the evaluation. Medyo nabindin lang po kasi yaon na po kami sa stage na nag-draft na po kami sa MOA. Iyo so, yun po yung ano. Oo. Pero we will definitely have a working agreement with the Organization of Structural Engineers, especially in Albay, that we will really be needing their support and assistance para sa ipo kakayanon ng city government. Also with the Philippine Institute of Civil Engineering. So yun po ang Very good, Ma'am Ladi, Engineer Tabi. Now, for the peace of mind kan mga occupants, mga school buildings din mga private establishments, absence da ipasu certification na safe yan na gamiton laogan, ano nga assurance tabi nindong pwedeng itao sa mga occupants din kan mga building, both public and private tabi? Since very critical po yung inspection, after each inspection, pig-announce na po nila the building owner if it is cleared or not. Yun, very good. Oh. So, pig-announce na po nila if it's cleared or not. Opo na haloy-haloy lang po, so written report. Dahil nga po, pinisin lang na kaluwas, pagbalik nila, saka lang sila makakilibok ang written report. Ayun, opo. So, yun po ang nangyari. Igwayatang sarong building ng mga info, pero minor repair lang. So, in summary po, wala man pong masyadong danyo po, digdi po sa Legazpi City, compared to our neighboring municipality, Santo Domingo, dahil po yaon po duman sa Indang, epicenter. Okay. Pero sa dagat nga po yung epicenter. Oo. So, Maraysa ng day po nag-generate si tsunami kasi moderate po yung magnitude ng earthquake, but 5 point something, ang ganyan pong magnitude. Hindi naman talaga nakakapag-generate ng tsunami. Kahit na nasa tubig siya. Iyo. So, it starts at 7 and above. Iyo po. So, ito pong statement mo, Ma'am Ladi, will give peace of mind na itong sa mga buildings baga, daay maning danyos masyado. Ano po. Now, pag-announce man po, tulos nila kung the building is cleared or not. So far, parang lahat naman cleared, except for some recommendations for repair, minor repair, para dain na po siya makapost si anthropogenic hazard sa mga malaog sa building. Opo. Ma'am Ladi, kung nigo kapatabing gustong idagdag, very timely ang oras na initabi, madangog kami, go ahead po. Yes po. Based po sa observation sa mga nangyari, sa earthquake sa Albay at saka yung earthquake po sa Jensan, nagkahiriling niyo po sa mga videos, still photos and everything. Saro lang po ang natungkusan ni Duman. May sarong
major observation. Ini po ang isasabi ko. During the shaking, wherever you are, conduct the duck cover and hold muna. Do not try to run or move to go out of the building. Patapusin muna po sa ground shaking. After the ground shaking, then you can move to a safer place. But if you are in a building, you can go down to go outside using the stairs. Never use the elevator. Baka to makulong kita sa laos ng elevator o baka nga wala ng electricity. So that's practical na we take the stairs. Tapos assemble in a safe area away from the building, away from posts, away from trees or anything na pwedeng magtumba at matumbahan kita. Be conscious of your environment. Be alert, maghiling sa kalibutan. Baka di man sa assembly area, igo di man matukod ba pala na poste. So that you can still have time to run away. So never pong mag-house in an assembly area na may cover, may sin, may poste. Ito akong nahiling ng iskilahan na sa mga students and teachers, masirong punta duman sa parang open area na may sin, saka poste. Maray nga, pinaraman silang humali duman o bako. In a while, nag-collapse po itong structure na ito. So dapat po open, safe area. Yan po ang assembly area. Tapos, wait for the authorities for instructions to go back to the building. Kasi it takes time dahil ang team po kang kada building, i-inspect muna ang building for safety. Saka yung clearance din nga po, whether it's already safe to go back to the building. Po. Ma'am, pardon. Po for isa. Opo, pardon. Saro na lang po, ma'am, pala nalingawan ko. Yung community na discuss na, how prepared man po ang CD, RRMO, and the city government tabi? In providing for drills? Yun is, pasarog ka ining linog halimbawa, o dahil paghanag mo na tsunami tabi? Opo. Yung kaya kami po nagtutungkusan nito ang preparedness and prevention. So, we put focus on drills and preparedness. Opo. Hindi po not much on response, although we still need to prepare for response. Opo. Sige, Ma'am Ladi, salamat din marhay tabi sa oras asin informasyon. Mabuhay po kamo dyan. Salamat din po, Tatiyo. Po. Yan tagi Sir Tio, ang mga makabulantang impormasyon ali digit sa Legazpi City RRMO with Engineer Nadia Azur, Karen Ala, DCGB. Thank you so much, Karen. Kasabay si Ma'am Ladi Azur, Joshua, and Chief Jimmy. Taud-taud kamo tabi, ta medyo na paro lawig, may mga utang kita. We will be right back. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan, bakunang angat, serbisyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Mariner Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enod sa Bareta, enod sa Gabos. 15 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa 989 ang nairehistrong aftershocks sa 289 na lokasyon matapos ang magnitude 7.8 na linog na tuminama sa Mindanao kasud maasigon iyan sa Phoenix. As of 9 AM ngunyan daw ang pinakahalangkaw na aftershocks nasa magnitude 6.7 mantag ang pinakamaluya nasa magnitude 1.3. Kasubago man na alas 7 na eksperyensyahan ang 5.2 na magnitude na linog sa Balut Island. Sa kabilugan na bilang, 20 aftershocks ang nai-report na namatean ka mga residentes. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Pira ng score, bata may binuhian ako. Kumusta ang linya? Kan sa tuyang tropa, pera ng score baya, bata may binuhian ako. Yaon na si primong Donald Trump sa Madison Square Garden. Ay, naka. Sige ta video so and Chief Jimmy padi ipakiready na kan connection ta. Matatapos sa pala no. Si Pading Jimmy, si Chief Jimmy. Si Chief Jimmy na lang ta medyo alanganin na sa oras tano si Pading Jim na lang tabi ano.
Chief Jimmy compadre, good morning tabi. Sa pade Marinagan, nabuhay sa STL pero subokis nagbalik giraray. Walang iya. Sisay na naman an. Yan na-confirmar matapos sa ngunyan, mas pinakusog o pinag-intensify kan halangkaw na komandansya kan PNP ang kampanya kontra sa illegal gambling. Digdi nagka-interes ang DCGB News na maghapot kay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez bilang simbag. Konfirmado pigbubukis man gilayon so legal na kawat partikular an STL. Walang iya. Tama, so hiding mo compadre Chief Jimmy. So STL na buhay, bukis, nagbalik, giraray. Walang iya talag. Isos Marios. Kumpirmado na ni PD mismo? Konfirmado na ni PD, nariparo kan operator kan legal na kawat na ang remittance gikan sa mga kuryador nagpapara sa dit na naman. Mariosep na naman. Nag-coordinar ini sa PNP para may double check sa paginin mga surveillance sa Sinpandadakop bilang resulta tabi pa positive, may bukis, digdi sa Albay. Kaya nag-issue si PD Nunez sa gabos na hepe na maging mapagmatyag mag-monitor kung si Isay asinsahin ang mga nagbuburokis asin darakopon ang mga ini. Digdi sa Albay, aniguanin bukis, asinan basis, base sa dakop, iyon Ligaspe. Ligaspe. Bakakay. Bakakay. Tiwi. Tiwi. Asin ginubatan. Iyan na naman. Nagpupuro na naman kamo. Ginubatan. Jesus Maria. Lima na anadakop. Biglantaran na nin kaso tabi pade. Yun. Dapat na si kasuhon talaga na rapide. Pati na kang regional command. Tama kasupog. Ang regional command baga Chief Jimmy padi yaon sa Albay. May bukis so STL. Jesus Maria Josep. So STL na buhay. Bukis, nagbalik giraray. Nagbalik giraray. Sa pamanbayan. Una mga sisay na naman daw ang naigwakanin. Jesus. Nagkukuna pati. Pera ng munisipyo ito pa di. 5? 5 na ba yan? Sa Ligaspi, baka kay Tiwi ginubatan. 4? 4. Basado sa dakop. Ano? Basado ini sa dakop. Kan police mismo. Police. Oho. Di ano so order ni PD talagang matindi, stern warning, ha? Kasi pa illegal gambling operation. Ay sus matindi ano tawe. Perang simana na daw na nag-exister yan tabi kumpare databe. Dahil ko na iabot kong pirang simana na tabi pa Oho, yun. Nag-react na sa operator. Na nagapara sa daing ngayaan. Remittance. Ang remisa. Remisa. Jesus Marios. Sabi baga ni board member Das Maronilla, nanganing may veteran so bukis, dapat naka-uniforme, may ID, tapos saan papilon, may mga timbre. Correct. Nagtaya baga kita, pinatunayan niya to, dahil man ni naka-uniforme. Ito gusto kong sabihin, may mga dahil naka-uniforme, di bako ito. Bako ito dahil nagsusunod kan reglamento. Ay, sus Mario Josep, ano? Ay, talaga naman. Sige, PD tabi, patunayan na talagang kayang nakupunian ng todo-todo. Gunmuan, nagdidate so remisa kan legal, paano man so remisa kan duman sa susog sa layman tabi na itatao man sa mga lokal na gobyerno. Sabi ni board member Das Maronilla, so sharing, nagapara sa raday man. Sige, ang nipis. Mario Josep naman. 1.5 grade ito. Kung nasa sa pagrumdum, nasa 1 point something naman sa share. Nakukuha sa mga LGU. Guro, naman yan. Sick na sana. Anayahay, so nagbubukis na naman, kompadre. Ay, naku. Siyempre. Kung naku kaanday, magtugutan ni PD Nunez iyan. Na kuna iyan. Kaya nga nagpalawas na na pagpa-intensify sa mga kapulisan, sa mga hepe na darakupon surusugon kung sa sayan mga nagpapaburokis. Tapit pati mga kuryador. Yan. Sige tabi. Sus talaga kompadre. Nagbalik, nabuhay, STL, bukis, nagbalik, giraray. Hindi na salita.
PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Mario Joseph naman, oo. Ano ba yan? Ano ba yan? O, basado na mismo yan sa pahayag ni Pido Nunez. May bukis! O, may dakop da sa Legazpi. Paano yan? Igwa pang nagka-ornam dito na ibang lugar. Kumpadreng Al, saro pang report bago kita magtapos pa ding Albaray na agatabi. Go ahead, man. Dalan pade kan City Government Technical Department kon ano ang dapat gibuhon na remedyo kaya na Kapontokan Hill sa Boulevard na pronto landslide. Sabi ni Mayor Siam Ismail sa obserbasyon na ang Kapontokan Hill pirming nagla-landslide. Padit-dit na natitipak ang parte kay ni. Oho. Ayan sa may seafront mismo, hampang kan Bigibo dyan na International Pier. Oo. Asin kon minsan, iniman na sa may fronting Victory Village area. Oo. Ayan bagang Kapontokan na Hill, may mga struktura naman dyan na pinatugdok man nagkaberang pribadong persona. Ano pa nga ni, pigigibo ng negosyo. Kaya may peligro man talaga pag-abot sa landslide. Lalo na kung umabot ang tagurana naman sa mga masunod na alda o bagyo dahil manlugod mangyaring bagyo. Pero yan Kapontokan na Hill sa baga sa nagiging tourist attraction man ini kasi may history ka gera sa Legazpi City asin bigyan ning nagiging viewing point man kan mga parasira lalo na pagbanggi and dakol na rin na kaya lugar na yan nag-isipan kan Legazpi City Government na paano yan matawanin proteksyon asin preserve ang lugar na yan sarayan sa naging pronto landslide digdi sa tuyang palibot. Roger. So yan tabi pa rin ang informasyon pa Gilara digdi sa luwas Alar Mario DCGB. Salamat kumpadreng Al, kasabay ang bilog na tropa sa Tech Department sa tuyan ng kasabay nyo niya, no less than Chief Tech Ramir Tanay. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.